What's up guys? Mag-shoot po tayo ng Witch Corgi. Dito tayo ngayon sa San Jacinto, San Roque, San Jacinto. Yun, sa mga naghahanap ng stud po dyan ng Corgi. Andito lang po ito. Ito yung lemon. Lemon po yung mail nila dito guys. Ayun, comment down below or kontakin nyo lang kami. Message nyo kami. Alright, wala na intro. Shoot na namin to guys. Dito ka na. Kiki, uwi. Yeah. Uwi. Dami Ron. Uwi. Kiki. Hands. Alright. Galing nga mo, bibing. Ako na sa ating. Okay, yan. Yun, Witch Corgi. Witch Corgi. First session to guys. San Roque, San Jacinto, Pangasinan. Ito, bibing. Ito, huwag sa kamay pa. Yun. Napaka-aggressive po yung lalaki nila guys. Ganda ng drive niya. Lakas ng 6 drive nito guys. Yan, lemon siya. Yun ang maliit lang yung size niya. Ganda. Alright. Lock and load. Hands. Natin, tigasin muna natin at kung pa pwedeng bitawan at bumubomba pa siya. Hindi pa naman masyadong tumigas pa. Bumubomba pa guys. Pa masyadong matigas yung balls niya. Yan na, tumitigas na. Sasaktan na yung babae. Hindi unikot eh. So bumalik. Yan na, tumigas na. Nahihilain ba yan? Tatanggal. Sir, babalik mo nga sir. Balik mo muna. Sumasampa pa. Yan, part 2. Sumasampa pa. Mahuhugot po kasi guys pag ipasok na saka kumakadyat pa rin. Mahuhugot kasi nahihila. Kiki. Yan, naka-inload na to. Nasaksak na si Butter. Umiyak na wala. Pasok na. Butter. Butter no. Butter. Sa tali mo na hawakan. Sa tali na. Hindi mo yung karto. Butter. Butter. Ano bebe? Masakit? Relax lang. Masakit. Ganda nila oh. Isa na lang yung matirang anak mo ito. GRT sir? Hindi. Ilan anak nakaroon sir? 4. 4 okay. Ay, bali naman. Namatay isa. Sayang, dami pala anak niya. Alright guys, lock and load. San Roque. Yon, sa mga gusto magpa-stud dyan, nandito lang po ito sa San Roque, San Jacinto. Yeah. Message lang kayo guys. Sino magpapa-ano dyan? Magpapa-stud. Lock and load. Yun, second namin ngayon. Second service po namin sa ika-6 na araw ng 2024. Wow, ganda! Ito yung anak niya. Pwede nga sir, abot mo nga sa akin sir. Di-deliver ko po Babae? sa 20. Oo. Yun. Di-deliver ko sa Yan, sample puppies nila guys. Ako din po 5 nag-shoot. months. 5 months na. Ako din nag-shoot nito nakaraan. Kiki. 5 months. Kukunin na daw. Taga saan yung kukuha sir? Antipolo. Taga Antipolo pa to. Layo. Rizal. Rizal. Di-deliver mo sa 20. Diba? Kamukhang-kamukha yung nanay niya guys. Tinan nyo. Xerox copy. Yun, quality po yung nilalabas nilang dalawa. Lalo na tong male. Kaya magpa-stud na kayo dito. Nandito lang po ito. Hindi masyadong nagagamit. Ganda oh. Sana all my corgi. Sana all my corgi. Isa po siyang royal dog. Sir, kunin nyo na. 5 months. 5 months old pero napaka-quality. Sir, pakuha nga sir. Kunin mo nga yung grooming. Ang galing ko lang to ay. Kina ka na. No? Butter. Butter. Sakit. Kunin mo yung suklay lang. Nandiyan yung suklay. Kawawa naman to. Suklay. Kina. Sana sa butter.
Tanggalin ko yung ball ni ano, ang pangalan nito sir. Spike. Right. Hihilain na. Hihila mo naman. Napapambayaan eh. Marami kasi kami wala rito. Galin lang natin yung ball ni Spike. Yun guys, pag wala kayong ano, wala kayong time mag-brower. Yun, bili lang kayo ng ganito guys. Oh. Limating ko. Ay sorry, bili. Spike. Hindi kita. Yan oh, makapal yung matad niya guys. Oh. Hindi matad ko man tawag dito. Medyo masakit to kaya dahan-dahan lang. Diba? Ito pa oh guys oh, matad to ha. Dami niyan. Tanggalin natin. Dahan-dahan lang kasi medyo masakit. Ito muna. Yun. Spike. Spike, kunti lang to. Spike. Oo. Tanggal na. Oh, diba? Tanggal na. Yun, sa mga nagpapashoot sa akin, ito yung mga free services ko. Kung nagpapashoot ka sa akin, nakita kong maba yung kuko ng aso nyo, may matted. Yung suklay ko yan. Spike. Katawa kasi. Para pumogi si Spike. Spike, kung mukha kang gati, pinapapogi kita. Yun o, ang dami o. O, di ba? Parang wala nangyari. Ganda na ulit ni Spike. Hindi na lang tayo Spike. Ah! Ba't ka nangangagat, bebeng? Butter. Batara, bata, hindi ka yung sinusuklay ko, ikaw nasasaktan. Malaki titi ni Spike. Mahihila siya tayo. Yun. Okay na yan. Pogi na, ni Spike. Wala nang ball. Bili ka nito sa maganda pag medyo furry ang alaga yung aso. Di siya ako kumakagat ka dyan. Laki ah. Yung lamok. Oh, bata. Yan na. Alright. Ba? Pogi na ulit. Oh, nakalibre na sir. Nakalibre na si sir ng dimating. Oh, di ba? Pupunta ka sa shop, 350 yun agad. Oh. Yan ang mga free services namin sa ano, Magic Hands TV. Yan, pogi na ulit siya. Hindi natanggal. Busy si sir eh. Wala nakuha nila doon sa... Wala nakuha nila dito sa... 30. Walang papel yan. Oh, mura. Walang papel pa. Walang papel. Tapos bibigyan ako ng ano, dalawang GRT voltage yung isa. Oh? Kaya isang GB ang Oh? ah, Ang liling. Oh, ang kilala ko babaeng yun sir. GRT voltage. Di ba shooter yun? Oo, so Kilala ko yun. Kumustahan mo ko sir? Lagi akong nanonood sa kanya. tapos ano, Yun, Tapos sir. ang lalaki. Yubiang. Sa kanya pala mapupunta to. Ah. Okay. Halika dito, bebe. Friends ko si Sir Gibiang. Yun. Sir Gibiang, ang shooter ng Rizal. Yun o. Sa'yo pala mapupunta to, Sir Gibiang. Napakaswerte mo naman. Napakaganda. Napakasolid, Sir GB. Yun, isa din sa master shooter dyan na ano, malupit. Sa Rizal. Ang shooter ng Rizal, Gibiang. Yun o. Sana magkita tayo. Ang shooter ng Pangasinan. Ayun, o. Ganda. Ganda po. Swerte mo sir, ang ganda nito. 20 dadalhin mo na tayo. Kilala ko yun sa friends ko si Sir JB. Alright guys, follow for more videos. Bye. Ginako. Okay na yan. Kaya ko na to. Oh, sir. Picture.